ang pag-ibig ng Diyos sa inyong kapwa. Salamat. Palakpakan natin ang Panginoon. Pasalamatan po natin ang ating mga celebrant, Father Felix. At pasalamatan po natin ang sponsors natin para sa banal na misa, yung lingkod, ang lingkod ng Panginoon Charismatic Group. Sila po at saka lahat po ng sponsors natin, si General Jimenez and Family at lahat po ng mga nag-alay. Meron pong announcement para po sa lahat, pwedeng magsiupo po muna tayo sa galing ko lang. Para po sa lahat ng mga kabataan, kinder hanggang high school, pwede siguro college, first year college. Inaanayahan po kayong magpaiwan pagkatapos ng banal na misa dito sa chapel na to para sa isang gift giving. At may konting pakain po. Ito'y pasasalamat ng ating kaibigang madre na si Sister Seville na kahapon nag-celebrate ng kanyang